Good morning mga papa, papi and paps. Kumusta kayo dyan? Ito ulit ako. This is my second video. This is Papa Bong. Ano bang ano natin ngayon? Ano bang ginawa nyo kahapon? Sunday kahapon Monday ngayon. Nakapag-rides ba kayo kahapon mga guys? Ako pass muna ako kahapon laba mode muna tayo, laba. Well, pag-usapan lang natin ngayon mga kapapa. Yung first motorcycle nyo, naisip ko lang kasi na parang ang sarap balikan yung nakaraan. Di ba? Well, ako kasi, unang naging motorcycle ko was Honda Dream XS. I think siya yung first Honda Dream na naka-electric starter na guys. Ayun, okay naman siya. 100cc, matipid sa gas. Okay naman siya kasi siya yung unang Honda Dream na naka-electric starter na. Kaya okay naman. That time naman kasi basta makagamit lang. First motorcycle Pero wag ka kasi eto. Kinostomize ko yun. Galit pa nga nanay ko Actually, that time kasi nauso na sa mga motor nun, yung, di ba naka-dual shock yun? Yung nililifter nila para tumaas. So, may nabibili that time na parang bakal, lifter siya. Ilalagay mo siya dun sa may spring, sa dual shock nung motor mo. Para umangat. Ngayon, pag umangat siya, mas poporma siya. Parang mataas, parang enduro look, na kapag mabilis ka, bigla ka ng preno, dudulas ka pa unahan. Ganon. Ganon yung experience that time. And tsaka, ginawa ko pa doon, nagpa-customize ako ng pipe. Yung dalawang tubo siya. Tapos pinadaan doon sa underneath ng Honda Dream XS kong yun. Kulay black siya. Parang syempre astig tingnan. Ganon. Ako lang yung nakakaiba noon dito sa Tabaco that time. Kasi nga yun, ako lang nakaisip ng concept na yun Nagusto ko ang idea nyo kasi para big bike look, diba? Kasi yung mga big bike nun, nakikita ko nun, nasa ilalim ng tambucho para maiba lang. Ayun, tapos all of the sudden, binenta rin. Pero saya lang alalahanin, Kayo guys, ano ba yung first motorcycle nyo? Baka pwede nyo namang i-share sa akin para mapag-usapan natin. Thank you guys for watching my video and sana support nyo pa rin ako kasi sinuggest na sa akin ng kaibigan ko na mag-vlog daw ako. Sana happy kayo. Sharing of thoughts lang naman, sharing of knowledge lang naman tayo. Kwentuhan lang, good vibes lang. Thank you guys, this is Papa Bong. And sana support nyo yung page ko. Pag-usapan natin all about motorcycle. Big CC man yan, small CC man yan, new man yan, or old man yan. Pag-usapan natin yung experience nyo doon and yung mga naging adventures nyo sa mga motorcycle para maging masaya, diba? Tsaka para makapagbigay din tayo ng idea sa mga nagpaplano na gusto rin magkaroon ng ganong motorsiklo. Hindi tayo based on specs. Okay din naman by pero mas maganda pa rin yung i-share natin yung experience natin about dun sa motor na yun. So guys, this is Papa Bong again and thank you guys sa susunod ulit na video. Thank you!